gagawin today is magtatanim tayo ng Mayana. Ito po yung Mayana, wala pa po siyang ugat. So ang gagawin natin, ang mixture po natin ng lupa is yung sinunog na ipa, tapos yung anuhan ng kahoy, yung katam, tapos normal soil, tsaka yung manure ng kambing. Ang gagawin po natin, i-mix together lang po natin sila para maganda po yung tubo ng halaman natin. So, ang gagawin natin, mix lang natin sila lahat together. Ganyan. Para po mataba yung lupa natin para sa halaman. Actually, meron na po tayong mixture na nilagay dito sa kaso. So, ang gagawin natin, bawasan lang po natin siya muna. Tapos, i-mix ko siya maigi. Tapos, lagyan ko. Tapos, bago ko ilagay yung plants natin. So, itutusok ko lang naman siyang ganyan. Then, lalagyan ko ulit siya ng lupa na mimix natin para maganda po yung tubo niya. So, mga after 2 to 3 days, mag-check na natin kung nagkakaroon na siya ng changes po sa halaman. So, ito po yung ginagamit ko sa pagtatanim ng mga Mayana. So, meron na po akong mga plants na tumubo galing sa ganitong mixture ng lupa. Ito po yung ginagamit ko sa pagtatanim. So, every now and then, ito po yung mixture po namin. So, meron po kami mga Mayana na buhay na. So, ipapakita ko po sa inyo. Ito po sila. So, ito na po yung mga Mayana namin na galing sa mixture na pinakita namin sa inyo sa unang video. So, ito po sila. Yan na po. So, maganda na po sila. Buhay na buhay. So, ito po yung mga ibang tatanim po namin today. Gamit po yung mga mixture na ginawa po namin. So, we're collecting po yung lahat po ng variety ng Mayama, which is 144 variety po sila. So, we are collecting Mayanas. So, ganyan po. Yan. Yan po sila lahat. Meron pong mahirap mabuhay kasi actually po medyo mabata po sila kaya mahirap po silang mabuhay. So pag medyo matanda na yung cuttings ng Mayana, mabilis lang po siyang mabuhay. Mga 5 days, ganito na po yung leaves nila. So pag medyo matagal po, ang kanilang stem ay hindi siya masyadong matanda. Kagaya po nito, mga more than a week na siya, so nag-start pa lang siyang mabuhay kasi medyo hindi siya matanda. So, same lang po yung mixture namin ng lupa. So, ito na po yung mga iba, nabubuhay na po sila. So, hindi ko po siya na-exposure sa sun. Actually, sa umaga lang po sila na-exposure, pero the whole day, nakalagay lang po sila sa madilim. So, ito po sila. Magaganda po yung mga leaves nila. Healthy ang Mayana. Okay, thank you guys.